All right, good morning po. All right. Uh, welcome to our uh, uh, morning uh, uh, sessions, ano. Ang sarap umawit, ano. Masarap umawit kasi ang uh, mga mensahe ng ating inaawit ay uh, talagang uh, totoo, ano. Una, yung inawit natin na uh, Taste so sweet to trust in Jesus. Bakit masarap at uh, matamis ang magtiwala sa so Panginoon sapagkat siya ay tapat. Amen? Kasi uh, yung kanyang mga salita ay uh, talagang mapapanghawakan natin. Kanya inawit din natin yung uh, standing on His promises. ano, Standing on the promises of Christ. And then yung uh, huling inawit natin, napakaganda, ano? Uh, yung, I know who holds tomorrow. Ano pa? So, pagkat... Uh, Uh, with all the things that are happening around us, ay talagang uh, makikita natin na uh, nakakapangamba, ano? Alam ba ninyo na meron na namang uh, parang intensity 7 or uh, na uh, earthquake sa Nepal at uh, yung unang report ay uh, uh, close to 200 ang instantaneous na matay, ano? Uh, So, uh, yung mga ganon, ano? At uh, yung simula pa nung uh, uh, October 7, ano? October 7, yung uh, sa Israel, ano po? At uh, ngayon, uh, kagahapon, ay uh, pinapanood ko yung mga uh, kaganapan doon sa uh, Gaza Strip, ano po? Bakit? Kasi talagang uh, ongoing ang... Uh, uh, ground attack and uh, missile attack ano po uh, actually uh, uh, parehas naman ano nagrere-retaliate lang naman ng ano kanya uh, panalangin natin ang uh, bansang Israel at uh, primarily uh, sila ano at yung kanilang mga uh, allies and supporters ano po bakit sapagkat uh, uh, madalas na at ipinangako po ng mga leaders ng uh, Muslim countries na ang sympathies ay uh, nasa Palestine na talagang parati silang uh, uh, magko conduct ng ano ng uh, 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 media uh, uh, orientation ano at ang hinighlight nila ay yung isang uh, uh, nagkatao naman na uh, ewan ko how true is the news ano pero uh, sinasabi kasi ng mga Uh, Muslim leaders, ano po, na merong isang uh, uh, media o reporter, ano, na, uh, na patapos mag-report, ay pagbalik sa bahay, ay tamang tama naman, pagbalik sa bahay, ay saka tinamaan ng, ano, ng misal. Patay ang buong pamilya. Parang apat ata ang anak. Ano? So, of course, again, uh, dahil, uh, hindi naman, hindi ko naman alam, uh, Uh, may misal pero hindi natin alam kung sino yung nagpasabog ano. You know? So uh, uh kanya makikita natin na uh, ang panawagan ng mga Muslim nations ay uh, uh, itigil ng uh, uh, Israel yung kanilang attack ano. At uh, lalong-lalo na yung pag-atake daw sa mga uh, hospitals at saka yung uh, Uh, pagkamatay ng mga inosente of course mga civilians both uh, uh, Israel and uh, Palestinians and foreigners ano po yung mga dayuhan eh at uh, ang sinasabi ay uh, hindi raw sila magbababa ng armas unless ay uh, uh, mag-declare ng ceasefire ang uh, Israel ano eh hindi naman po gagawin ng Israel 'yon, ano? Bakit? Kasi sila naman yung inunahan. eh, ano? kanya uh, panalangin natin sapakat so a uh, uh, si Biden ay uh, talagang hindi niya pwedeng bitawan ang uh, uh, pagsuporta sa Israel, ano pa? Po? Politika kasi 'yon. Kasi pag binitawan ni Biden ang pagsuporta sa politika eh yun ang number one campaign ano ni ano ni Trump na talagang he is for Israel. Matatalo siya sa election next year, November. Uh, kasi lalakas si ano si Trump. Pero panalangin natin kasi ang position ngayon ng mga Muslim nations ay uh, uh, uh manawagan nga ng uh, uh, si at uh, kanilang uh, kino-condemn yung mga allies ng ano ng uh, uh, Israel na nagsasabi na ang Israel has the right to uh, defend uh, itself at uh, kalayaan ni na nagawin yung ginagawa nila ngayon na kinokondem ng mga Muslim ano po so panalangin natin ano hindi natin alam kasi uh, pati yung uh, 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 ibang grupo coming from Lebanon ano na finance ng uh, uh, Iran ano ay Hezbollah ano ay ano uh, uh, na rin o maatake na rin ano po Kanya, uh, hindi natin alam basta sinasabi ko lang uh, kung hindi pa natin nakikita yung uh, uh, groundbreaking ng uh, uh, pagtatayo ng uh, uh, temple uh, for the third time ay uh, medyo malayo-layo pa ng kaunti. Ano pa? Bakit malayo-layo pa? Kasi pagka nagsimula yung groundbreaking, one year nakatayo ang temple. Yan, ang, yan ang uh, sabi ng, ano, ng director for uh, uh, the International Temple Institute. Ano po? So hindi natin alam. Diyos lang ang nakakaalam ano, sa lahat ng mga sitwasyon. Kanya kahit na nakakatakot, eh, tayo po ay... Uh, Uh, merong pinangahawakan ano, na, na pangako ng uh, uh, Panginoon, ano po. Now, uh, tayo po ay magtutuloy lamang sa ating pong uh, uh, lesson, ano po. Uh, we are on uh, uh, the second uh, Sunday na kusaan ay tinatalakay natin the mystery of Christ, ano po. What is the mystery of Christ? It was a mystery. Uh, during the writing of the Pauline Epistles. Ano po? Pero, it is no longer history sa panahon natin ngayon. Ano po? Bakit? Kasi kumpleto na ang Bible eh. Ano? Dahil ang Bible naman is, uh, itong Bible na hinahawakan natin, uh, 66 books, 39 sa Old Testament, 27 sa New Testament, is the complete revelation of God. Ano po? The entire Bible is the revelation of God. It is complete. Ano po? Wala na tayong uh, kailangan dyan. What is revelation? Revelation is God uh, revealing Himself to man. Ano po? Sapagkat sabi ko nga, kung wala ang Bible, ay uh, wala tayong uh, pagbabatayan kung sino ang Diyos at uh, ano ang Kanyang gagawin. Ano? Kanya nga uh, ang ganda nung, ano, nung uh, uh lyric nung ano, nung uh, Uh, una nating uh, uh, inawit, ano? yung, Psalm 100, uh, uh, yung song number 152, Tis so sweet to trust in Jesus. Nakalagay dito, tis so sweet to trust in Jesus just to take him at his word. Ano po? Kanya yung uh, malaman natin ang kanya salita, ay nalalaman natin ang Kanyang pangako at uh, tayo ay pwedeng magtiwala ano po just to rest upon his promise at ma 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 masigurado natin yung sinasabing just to know thus says the Lord ano po sapagkat uh, Diyos ang nagsabi eh talagang tiyak po yan na, uh, mangyayari ano that is the revelation pero sa pinag-aaralan natin uh, uh, under the revelation of God, ay meron dalawang programa, ano po? Uh 'yung tinatawag natin na uh, Pro prophetic program for Israel and the mystery program for uh, the body of Christ, ano po? Kaya niya dapat uh, uh tayo po ay uh, mayroong tinatawag na pag-aaral on uh, rightly dividing The Word of Truth. Ano po? Alam nyo, uh, kailan ba tayo nag-fellowship? Uh, that was uh, uh, Friday ba yun? Uh, Friday. Uh, kan nung Friday ko lang nalaman na yung aking kaibigan, si Evangelist uh, Roger Quirante, ay uh, nakaano pala, naka sa daming yung mga videos on YouTube, teaching videos yun, ano? At nakakategorize yun sa bawat topic. Ang daming topic doon, at isa sa topic doon ay yung uh, rightly dividing the word. Ano po? So, yung topic lang na rightly dividing the word of truth ay meron siyang 60 videos. Imagine nyo na 60 videos. At ang isang video, pinakamaikse, ay one hour and a half. 60 times one hour and a half, eh more than 90 hours of lesson. At ang sabi niya, hindi pa kumpleto yun. Ano? Sapagkat it has something to do only with the earthly kingdom. Ano po? Eh, may heavenly kingdom pa. Ano? Yung patutunguhan natin. Kasi ang, ang earthly kingdom is for Israel. What about the heavenly kingdom for the body of Christ? So another study na naman yun. Ano? Kanya, mga kapatid, pagka narinig natin yung salitang uh, rightly dividing the word of truth, eh hindi po ito isang ano, isang uh, uh, katang isip, ito ay uh, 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 nakap naka-utos sa atin sa Bible, if you would flash it on the screen, 2 Timothy chapter 2 and verse 15, study to show thyself approved unto God, a workman, a workman that needeth not to be ashamed, rightly dividing the word of truth. Kanya yung rightly dividing the word of truth, trabaho po yan. Ano? Bakit? Kasi resulta yan ng command na study. The word study is a command. Ano? Uh, uh, ano ang purpose? To show ourselves, every believer in Christ, na ano, approve before God. Okay, para tayo maging katanggap-tanggap sa Panginoon. Bakit? Kasi uh, yung approval unto God has something to do with our faith. At ang faith is taking God at His word. Kanya-nga kinakailangan pag-aralan natin ang salita ng Diyos para paglapit natin sa Panginoon eh accurate tayo. We ca we come to him at His terms, hindi yung at our own terms. Kanya-nga meron, 'di ba? Yung panalangin natin yung panalangin natin mga kapatid, dapat according to God's plan, according to His promise. Bakit po? Kasi hindi genie ang Diyos. Ang Diyos, hindi genie. Naku, ano yung gusto mo? Kihimasin mo yung lampara at pagkatapos kahit ano yon oo, oh, kahit ano yon e eh, ibibigay sa iyo. E eh di, alipin mo ang Diyos, hindi ikaw ang ano, hindi ikaw ang alipin ng Panginoon. Di ba? Tama ako? So, dapat... Uh, Jos ang uh, soberano, ano? Kanya approve unto God. Maging sa pananalangin natin, dapat tama. Kanya sabi ng Bible, uh, you have not because you ask not, di ba? Ikaw ay hindi tumatanggap sapagkat hindi ka nananalangin, ano? Yung sin of prayerlessness. Pero may karugtong yun. Uh, uh you ask, uh, you have not, uh uh you ask and you have not because you ask amiss. Pag sinabing amiss, eh, mali ang hinihingi mo sa maling pamaraan. Ano? Hindi lang mali yung hinihingi sa maling pamaraan. Bakit? Kasi dapat pag humingi ka sa Diyos, ikaw nakikiusap. Ano? Inaalam mo yung kanyang kalooban. Hindi mo i-insist yung kalooban mo sa Panginoon. Ang madalas natin inahalin tulad pinakamababayan. pinakamababa yan. yung bata maliit na inosente, humingi ng uh, kutsilyo sa iyo para mag maglaro siya, bibigyan mo ba? Di ba siyempre hindi? Ano po? Ganon din ang Diyos. Ano po? Hindi niya ibibigay. Kasi ang hinihingi natin ay uh, hindi ayon sa kanyang kalooban. Kaya nga meron sinasabi tayo na presumptuous sin. Ano yung presumptuous sin? Yung presumptuous sin, sin ay ito yung taking one step ahead of God. Okay? Bakit? Kasi siya yung leader eh. Ano ba, pinakita yan sa atin nung tatawid sila sa Jordan River. Ano yun nasa unahan nila? The Ark of the Covenant. Born by the Levites. Ano po? Sapagkat hindi po pwede, at saka, kita nyo, labindalawang tribo yan. Ano? Halos sa, uh, uh, siguro, mga nasa uh, uh, close to 2 million people. Ano? Spread over the land, patawid ng a uh, uh, Jordan River. Kaya nga makikita natin, Ah uh, pati yung distansya nila ano yung positioning ano kasi labindalawa dalawa yan eh, ano. so nasa harapan yung Levites bearing the ark tapos yung mga tribo sa side tsaka sa likod at uh, makikita natin yung positioning at tsaka yung distance sa dami niyan paano mo makikita yung nasa unahan kung uh, masyado kang malapit nauunawaan niyo mga kapatid kanya maging doon ay eh, itinalaga itin, itin ng Panginoon are you with me tatawid na lang sila. Pwede naman, o oh, sige, sugo! O boy, di kanya-kanya sila. Napakagalo siguro nun. Ano? Kahit na tinuyo na yung, ano, yung Jordan River, ano, gaya ng tinuyo ng Panginoon na Regis. Alam niyo mga kapatid, uh, ang Diyos is God of order and decency. Ano? hindi pwedeng magkakagulo tayo. Ano? Kahit na sa pagpapakain ng Panginoon, di ba? Lahat gutom yan. Ang dami niya, nasa ilang yan eh. Pero nung, mag, ano, nung paulan ng Panginoon, may order. Okay? Bawat yan sa inyo, dadampot. Kung ano lang ang kailangan mo. Okay? Huwag kang kukuha ng pambira. May dala basket at bayong lalagay lahat doon. Agawan yun. Ano? Hindi. Sabi ng Panginoon, bawat yan sa inyo, kuha lang kung anong kailangan yong, Yung sapat lang nakakainin mo. Huwag sa sobra. Ano? Yeah. Eh, nakita natin, hindi pa nga sumunod yung iba. Eh. Sabi ng Panginoon, yung kailangan nila sa araw na to, aba, eh, nagkumuha ng, ano, ng, ng sobra. Kanya ano na nangyari. Nabulok, ano? At yung sa ika sabi ng Panginoon, eh, kumuha kayo ng doble. Sapagat sa ika is the Sabbath day, eh, hindi ako magpapaulan. O, again, hindi na naman sumunod, ano? So, makita natin, isa lang ang kinuha, kanya ano lumabas sila sa kayo patong araw, eh, gutom, ano? Alam, alam niyo, mga kapatid, uh, ang utos ng Panginoon para sa atin. Are you with me? Kanya, alamin niyo ang inyong Bible, ano? Uh, kahit nawala tayong pagtitipon uh, sa araw-araw, read your Bible. Read your Bible. Alam niyo, mga kapatid, bagamat ang inyong pastor is the true agent sa local church, ang ating true teacher ay eh, the Holy Spirit. Kung ikaw ay saved, aba, ibibigyan ka ng Panginoon ng... Uh, Uh, pagkaunawa sa kanyang uh, salita. Ano? At yung pagkaunawa uh, na yung sa, sa kanyang salita, kahit na ikaw nagbabasa, maiintin, ay, pir, ito pala ibig sabihin ito, mamangha kung nagbabasa ka. Kasi kung hindi ka nagbabasa, ay eh, anong ipapaunawa sa iyo ng Panginoon? Wala. Ano po? Kanya, alam niyo mga kapatid, ako namamangha talaga ako sa Panginoon. Yan lesson natin nung nakaraang linggo, alam ba ninyo na yung title, dito ko na lang ibinigay? Yung mystery of Christ. Bakit? Sabi ko sa inyo, ang goal, ang relasyon namin ng Panginoon, ganito lang, magbabasa lang ako ng scripture. Too many scriptures, puro scripture. Pero at the end of the day, hindi ko alam kung ano yung uh, uh, ano ng Panginoon. Kasabihin niya. Kanya yung title ng nakaraang linggo, dito na lang yon, Okay? Now, A uh, uh, mystery of Christ. So, natuloy-tuloy natin. Nakadalawang lesson tayo. Tutuloy pa natin ngayon. Ano nga mga kapatid? So, uh, Panginoon, ah, uh, nag, uh, ano, kanya nagbasa uh, lang ako ng scripture ulit. Ano? At uh, kung hindi ka kasi magbabasa, magre-rely ka lang sa dating alam mo, aba, inauubos eh, pu'yan. po yan. Are you with me? Nauubos. Kanya, they are new every morning, sabi ng Bible. Yung uh, a uh, mercy ng Panginoon. All right, buksan ninyo ang inyong Bible sa uh, Deuteronomy uh, chapter uh, 29. Deuteronomy chapter 29 and verse 29. Ini na yung first slide natin. Uh Joshua. Uh, so uh, Deuteronomy uh, chapter uh, uh, 29 and uh, verse at uh, 29. All right. Ano po sabi sa Deuteronomy at uh, chapter 29 and verse uh, uh, 29. Ah, uh, mas maganda siguro kung ipakita na yung slide. Hindi yun naman 'yun eh. All right. Sabi sa Deuteronomy chapter 29 and uh, verse uh, 29, I uh, the secret things belong unto the Lord our God. But those things which are revealed belong uh, unto us and to our children forever, that we may do all the words of this law. Ano po? So uh, uh, kung yan po ay uh, maipapalaki para makita ng ating mga uh, viewers, I uh, that is a good uh, verse to sustain our uh, series of study concerning the revelation of God ano po Yung revelation of God has uh, a two programs uh, prophetic uh, program for Israel and uh, the mystery program for uh, Israel ano sabi diyan the secret things so secret things I uh, Representing the mystery, okay? Yung mystery na pinag-aaralan natin ngayon, the mystery of Christ, alright? So, talagang uh, wala kayong makikita na anumang nakasulat patungkol sa mystery of Christ in the Old Testament. Pastor, e eh, ano po yung mga uh, prophecy concerning the Lord Jesus Christ, okay? So, ikaw na rin ang nagsabi, prophecy. Pag sinabing prophecy eh yun po ay foretold. Ano po? Prophecy is yung uh, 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 looking into the future, hindi pa nangyayari pero nakasulat na ngayon, ano? So, yung uh, kay Kristong pagka uh, pagka silang, yung kanyang incarnation, alright Yung kanyang pagkamatay, at yung kanyang pagkalibing, at yung kanyang pagkabuhay na magmuli, ay lahat po yon ay nakasaad sa propesya. Alright? Nakasulat at po talaga yon. Hindi ignorante ang uh, Old Testament saints doon. Kaila, uh, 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 ang hindi lang nila alam, ay yung mystery of Christ, na napag-aralan na natin nung nakaraang linggo na bakit kinakailangan si Kristo ang mamatay sa krus ng Kalbaryo para sa kasalanan ng buong sanlibutan? So alam na natin ang uh, ilang bahagi na Christ died for the sins of the world. Pero may mystery pa sa pagkamatay ng Panginoon sa so Kristo kasi meron siyang in-establish. Ano yung in-establish niya? The birth of the body of Christ. Which is walang, ano doon, walang propesiya patungkul uh, doon sa uh, Old Testament ano po kasi it is a mystery kaya mahatasanabi natin dyan, secret things yung mystery belong unto whom participate po kayo nakikita na naman ninyo uh, belong unto whom the Lord our God okay so na submission ano kanya nga meron tayong hindi makikita unless ipaunawa sa atin ng Panginoon. Ano? So, yung sa Diyos ay sa Diyos. So, sabi rito, but those things which are what? Revealed. Okay? Pag sinabing revealed, prophecy. Okay? So, lahat ng mangyayari concerning uh, the nation Israel ay lahat nakaprophised, okay? Pag sinabing prophesied, naka okay? Or it was foretold. So, yung prophecy na 'yon, sabi ng Bible uh, through the mouth of Moses, belong unto whom? As Sino ang tinutukoy ni Moses? Israel. Belong unto us and to our children. Hanggang kailan? Kanya nga makikita natin consistent yan dun sa chart natin na yung prophecy hanggang sa new covenant of God with Israel. Hanggang sa millennial kingdom. Ano naan niyo mga kapatid? Bakit? Unto our children forever. Doon muna tayo sa verse muna. So, uh, ang sabi doon, unto our, uh, belong unto us and to our children forever. Bakit? Sabi dyan, that we may what? Do all The words of this law. law. Ang tatandaan niyo mga kapatid, isa sa peculiarity ng Israel is the law of God. Alright. Now, tayo po ay nasa period ng tinatawag na the dispensation of the grace of God. Okay? Noon pa man, napapag-aralan na natin ano ang pagkakaiba ng law, dispensation of the law at saka yung dispensation of the grace of God. Kanya noon para maiksi lang natin law or grace. Ano po? Pero makita natin yung law at saka yung grace ay parehas po dispensation 'yan. Ano po? Now, pag sinabi natin dispensation, it na it does not uh, uh, only refer to period of time. Okay? Kasi pag sinabi natin Old Testament, it is a period of time before the death of Christ. Ano po? So, hindi lamang ganon. Ano po? So, pag sinabing dispensation, it uh, also refer to the dispensation of the truth and the uh, uh, blessings of God to man. Ano po? So, makikita natin may pamaraan kung paanong uh, nire-reveal ng Panginoon ang kanyang salita. Kanya, uh, sa pag-aaral -pag ng dispensation, makikita natin na ang Panginoon ay ini reveal niya ang kanyang salita, progressively din, ano po. So, uh, hindi isang bagsakan, ano po, para bang meron 66 books, ano po, 66 six books nasa kamay ng Panginoon at pagkatapos ihinihagis niya. So, kalat yung sixty books sa langit. Pagkatapos, kanya-kanya tayo ng dampot. Bahala na tayong mag-arrange for ourselves. Hindi po. So, nung binigay niya yung kanyang salita, it is progressively arranged through dispensation. Ano po? Kanya nga makikita natin, uh, uh, hindi lamang uh, uh, period of time kung hindi pati yung Uh, manner ng pagdi-dispense. So, pagka sinabing dispensation, ilagay nyo lang sa isip ninyo yung salitang dispenser. Okay? Pag pumunta kayo doon sa water dispenser natin, ano po, ando doon yung isang galon. Hindi mo kinakailangan buhati ng isang galon para isalin ang uh, tubig sapagat so, ang hirap noon. Ano, pupunta ka lang doon, i-ano mo yung baso mo at i -di dispense niya yung ito, tamang amount na kailangan mo. Are you with me? So, ganun din ang dispensation. Ano po? The dispensation na uh, pinag-aaralan natin noon ay uh, has something to do how the Lord dispenses the truth, His plan, and His provision for mankind. Ano po? So, yan ang makikita natin. Kanya yung uh, second slide natin. Uh, after this ay makikita natin the revelation of god ito po yon revelation of god the 66 books ano po kanya lang uh, uh, dapat nating uh, uh, maunawaan na meron pong uh, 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 dalawang programa uh, program for israel at saka program for the body of christ yan po yung tinatawag na prophetic uh, program for Israel at saka yung mystery program for the body of Christ. Now, ngayon lang natin kinukumpleto yan. Pero noon, nung nag-aaral tayo uh, many years ago, na atin lang dinidifferentiate ang pagkakaiba ng Israel against uh, the Church. Ano po? Bakit? Kasi hindi po natin pwedeng pagsamahin ang Israel at saka ang Church. Magkaiba po yon. Israel, is not the church and vice versa. The church is not Israel. Alam ba ninyo na may mga uh, pag-aaral ngayon na ang tawag ay replacement uh, theology. Okay? Ang ibig sabihin na replacement theology, ngayon daw, wala ng Israel. Ano po? Bakit? Sapagkat so, pinalitan na ng church. Ay hindi po totoo yun. Ano po? sapagkat so, kapag uh, naniwala tayo sa ganong turo eh hindi po natin mapapatunayan yon sa Bible sapagkat so, ang tinuturo ng Bible eh magkaiba ang Israel at saka ang church at hindi nag uh, uh, naging substitute uh, only replace ng uh, church ang uh, Israel yung bisita natin noong nakaraang linggo is i could say he knows his Bible ano po bakit? Nung dumating siya, hindi ko siya kilala, ay uh, uh, kanya sabi ko, kung nagpakilala ka lang kaagad, hindi na ako naghaba pa kasi humaba ako ng 30, ng ano pa, mga 20 minutes more. Eh. Bakit? Sapagkat sabi ko, hindi ito kilala, kinakailangan mag ako ng gospel. Ano? E natin sa Ephesians chapter 3, yung uh, Uh, salitang uh, through the gospel. Kanya, in-expound ko. Hoping na yung mag-asawang dumating ay uh, mga unbelievers. Pero yung lalaki, aba, ay eh, talagang anlalim. Anlalim sa Bible. Kanya, nung makita niya na ako ay nagtuturo patungkol sa Israel, kasi nga, prophetic program for Israel, aba, eh, na-recall niya yung sinabi ng... Uh, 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 kanyang pastor, hindi ko alam kung kaibigan niyang pastor o pastor niya na sabi, pag meron daw dalawang linggo ang lumipas at ang church ay hindi nagturo patungkol sa Israel, eh asabi ng pastor na yun, eh humanap ka na ng ibang simbahan. Bakit? Kasi talagang hindi mo pwedeng alisin sa Bible ang plano ng Panginoon for Israel. Ano po? At uh, ganun din naman yung uh, plano ng Panginoon for the body of Christ. Ano po? Kasi pagka naging uh, one-sided ang uh, pangangaral natin ngayon, eh maaano natin? Mai-set aside natin ang uh, uh, reference point. Kasi Israel is the reference point. Are, are you with me? Kasi yung prophecy of the things to come I have something to do with God's plan for Israel. Are you with me? Kanya, sabi ko ba okay 'yun ah. Oo nga naman, ano? At uh, kanya talagang tuwan tuwa siyang nakinig, ano? At uh, halos hindi ako nakakain, bakit? Kasi pinakikinggang ko siya. At talagang tama ang kanyang mga sinasabi, ano? Siya po ay uh, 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 kabilang sa ano ba 'yung church na sinabi nila. Uh, kalimutan ko eh. Pero ano, uh, uh, ano po sila? Evangelical. Ano po? So, makikita natin na uh, ganyan ang uh, plano. So, tandaan lang po ninyo yan. Ano po? Uh, revelay, ano yan? Deuteronomy 29.29. 29. Uh, pakibalik natin doon. Uh, Deuteronomy 29.29. 29. Dalawang bagay ang uh, nakapaloob dyan. Secret things at saka revealed things. Ano po? Secret things are the mystery. Ano po? So, pagkat may mystery talaga sa New Testament, ano po, na patungkol sa mystery of Christ. Ano po? Nasabi ng na Bible, belong unto the Lord our God. But those things which are revealed, prophetic, belong unto us, Israel, and to our children for ever ano po kasi everlasting covenant ang uh, uh, inestablish ng panginoon with Israel kanya forever ano po at ang sabi ni Moses that we may do all the words of this law now yung law for Israel ay uh, hindi natin uh, binabaliwala. ano kanya pagka meron akong time ngayong uh, uh, umaga at uh, hanggang mamayang hapon, ay uh, uh, pag-aaralan natin what is the purpose of the law. ano Kasi hindi ibibigay yun kung walang dahilan ng Panginoon. Eh. Kasi nakalagay dyan that we may do all the words of uh, the law. Okay? So, pumasok na naman sa isipan ko kasi daming ang verses. O, tingnan ninyo. Deuteronomy chapter 6. Deuteronomy uh, Uh, chapter 6. Ano sabi ng Deuteronomy uh, uh, chapter uh, 6? Verse 24. Deuteronomy 6 verse uh, 24. Ano po sabi yan? And the Lord commanded us to do how many? All, All these statutes to fear the Lord our God. Ano sabi dyan? Pakiguhitan po ninyo. Command sa Israel. For our good always that he may that he might preserve us alive as it is as it is at this day look at verse 25 it shall be our what righteousness if we what observe to do how many all the commandments before the lord our god as he had commanded us kaya makikita natin mga kapatid the law served its purpose ano po kasi makikita natin na asabi as ng panginoon lahat ng mga ipinag-utos sa kanila is for their good always preservation of lives ano po hindi lamang preservation of lives, sabi sa verse 24. Sa verse 25, it shall be our what? Righteousness. Bakit? Lahat makasalanan eh. Kung lahat makasalanan, eh dapat lahat parusahan. Pero para maging katanggap-tanggap sa Panginoon, what will be their righteousness? If we observe to do all these commandments before the Lord our God, Asihat Kaya dahil, yun ang purpose ng law para sila makag, maging katanggap-tanggap sa Diyos. Are you with me? Yun ang paraan para sila tanggapin ng Panginoon, ano? Kanya nga to do all. Kaya alam niyo mga kapatid, alam naman natin na walang nakatupad ng batas. Kasi kung merong nakatupad ng batas, makinig po kayo, look at me for a while. Kung merong nakatupad ng batas, hindi na kinakailangan ni Kristo ng mamatay. Kasi may nakatupad eh. Kung may isang nakatupad, may makakatupad na susunod. Naalamahan niyo mga kapatid. Pero wala nga kahit isa na nakatupad. Ano po? Ay, eh, paano naging righteousness nila? Kanya nga meron sila mga blood sacrifices. Are you with me? Para yung hindi nila natupad, eh, makover. Okay? Kanya, makikita natin na sa Old Testament, e, eh, the covering of their sins. Ano po? Pero sa panahon natin ngayon, sa dispensation of grace, is the remission of sins. Pagpapatawad. Sa kanila, kinokoberan lang. Ano po? Pero pagka mo, ano doon pa rin sa ilalim? Are you with me? Pero sa panahon natin ngayon, inalisyon. Are you with me? By the blood of Christ. Kasi ang pagkakaiba, blood of animals sa Old Testament at saka sa New Testament, You eh, blood of Christ. Ang laki ng pagkakaiba no? na unawaan po natin mga kapatid? Are you with me? All right. So, uh, sige, tuloy natin ang ating uh, uh, pag-aaral uh, ngayong uh, uh, umaga. Turn your Bibles with me sa Ephesians uh, chapter 3. Ephesians uh, uh, chapter 3. Tuloy natin nasa ano pa rin tayo subject ng uh, Uh, Mystery of Christ, ano po, at uh, uh, ano na yan, lesson number 3, alright? So, uh, last Sunday ay uh, natapos tayo sa Ephesians chapter 3 hanggang verse 7, ano po. So, itutuloy natin ngayon ang uh, Ephesians chapter 3. Sabi sa verse 1, for this cause I Paul the prisoner of Jesus Christ for you Gentiles. Ano po? Bakit ang sinusulatan niya uh, sa mga taga Ephesus ay yung mga Gentiles? Eh sapagkat he is the apostle to the Gentiles. Pero yung church sa Ephesus ay binubuo ng Jews and gentiles. Mas marami lang ang gentiles. Are you with me? Pastor, bakit may Jew sa church at Ephesus? Remember, the body of Christ is the union of both the Jews and Gentiles into one body. Tapos na tayo doon sa Ephesians chapter 2 from verse 11 hanggang verse 22. Are you with me? So, hindi na natin babalikan. Kanya-nga po kung kayo ay talagang uh, sinserong estudyante ng Bible, eh, alam nyo po ba mga kapatid na pagkasakay ko sa kotse, pinapakinggan ko kagad tong, ano, tong video natin dito. Alam nyo ba kung bakit? Pasto, ikaw na nag-preach, pinapakinggan mo pa. Kasi nagpe-prepare na ako for the following Sunday. Oo. Kasi may mga ibigay uh, ibibigay sa na revelation sa akin ng Panginoon para maituloy ko. Ano, kanya yung conditioning ng mind ko eh, nagsisimula Sunday to Sunday. Naunawaan niyo mga kapatid. E eh, pagka kayo hindi ganun mag-aral, ano makukuha nyo? Tuwing haharap lang kayo sa akin, tsaka kayo may mapapakinggan. Ay alam niyo mga kapatid, ang daling nakawin ng diablo yan. Naalala nyo yung parable of the sower, na diba yung seed, nagsa, nagsa, naglarawan ng salita ng Diyos. Na habang papunta siya dun sa taniman, may nahuhulog sa daanan. Tinutuka ka agad ng, ano, ng uh, ibon. Ano po? At yung ibon doon, eh, yung crow, eh, representing the devil, na talagang ayaw niya na uh, maipahayag ang uh, salita ng Diyos. May nahulog daw sa mga mababatong lugar. Ano? Sapagkat mabato, eh, tumubo lang ng kaunti. Dahil mabato, kakaunti ang uh, lupa, pagkonti ang lupa, konti lang yung moisture. Kasi ang, ano ba ang humahawak ng tubig? Di ba yung lupa? Okay? Kapag tinitiligan mo, yung, uh, yung tubig sa paso or kahit saan, uh, tinitignan mo kung um, inap na yung water. Bakit? Yung water, yung, yung soil ang nag ng water. E mabato, konti lang yung soil. Kanya, madaling natutuyo. When there is no water, matutuyo pati yung, ano, yung uh, halaman. So, saan nahulog yung iba? Nahulog naman yung iba, hindi sa mabato, kundi sa matinik madawag ano po so ibig sabihin may enough moisture dahil there's enough sun kanya lang nung lumaki yung dawag choked it at uh, uh, saan inilarawan yung ano yung mga thorns inilarawan sa cares of this world yung mga tinuturo ko sa inyo distraction yung bang anong gagawin ko para mabuhay ang pamilya ko ano mga ay gusto ko yun kaya magtatrabaho ako. Kaya nagsulat ako ng mga nakaraang linggo na uh, huwag kayong makikinig do sa mga prosperity gospel. Huwag kayong makikinig do sa mga uh, financial freedom, so-called, sa multi-level marketing. Bakit? Sapagkat alam niyo mga kapatid, mga pandaraya yun eh. Yung bang lahat na gagawin mo para kayo maman, ang kayamanan po mga kapatid, galing sa Diyos. Makinig kayo. Kung yan ay galing sa Diyos, ang kayamanan, Diyos ang magbibigay. Are you with me? Kanya nga ang tanong ko, eh bakit gusto mong yumaman? Sagutin mo ng tama. O bakit gusto mong yumaman? Pastor, para magkaroon ako ng malaking bahay. O ano pa? Para magkaroon maraming gamit sa loob ng bahay. O ano pa? Para magkaroon ako ng kotse. O ano pa? Para ako ay uh, makapagpunta sa ibang lugar. O ano pa? Sabihin mo lahat ng gusto mo. Ang eh, ano pa? Kasi puro dagdag ka lang ng dagdag dun sa gusto mo mangyari. O, eh ano pa? Eh ano pa? Eh ano pa? Kanya bakit gusto mong yumaman? Eh, sa totoo lang, kung yung sagot mo, susundan ko. Maglalayo sa iyo sa Panginoon. Eh. Naunawaan mo ba ako? O, kung alam ng Panginoon na maglalayo sa iyo, bakit niya ibibigay? Naunawaan niyo? O, bigyan ko kayo ng clue, ah. Pag-aralan niya ang Bible niyo. Sino ang pinakamayaman na tao na buhay sa libutan? Ayon sa Bible. Sino? King Solomon. All right? Si King Solomon, ang pinakamayamang tao na nabuhay sa mundo. All right? Bakit? Sapagkat ang kayamanan niya galing sa Diyos. Naalala niyo, teenager pa lang si Solomon. Sabi ng Panginoon, "Ano ang gusto mong ibigay ko sa iyo? Anong hiningi ni Solomon?" Wisdom. Sabi ng Diyos, "Natutuwa ako sa iyo, Solomon. Wisdom ang hiningi mo. Dahil sa wisdom ang hiningi mo, wisdom ibibigay ko sa iyo." At yung mga hindi mo pa hiningi, ibibigay ko sa iyo. Ano kasama doon? Kayamanan. Kanya nga, He is the wisest and He is the richest. Are you with me? Oh, di ba? Hindi niya hiningi yung kayamanan. Ang hiningi niya, wisdom. Wisdom of the Word. Wisdom about God. Alam niyo, yung hindi niya hiningi, ibinigay ng Diyos eh. Oh. Kanya ang tanong, bakit gusto mo imaman? Pag ang uh, inanam mo, yung mga uh, mayayaman na magsasalita, yung mga multi-level marketing, alam niyo mga kapatid, lure in lahat yan Ano po? At uh, ayoko lang mag-dwell dyan eh. Kasi pag dyan ako nag-dwell, mawawala naman ako sa lesson natin eh. Bakit? Sapagat so, I can speak for many hours concerning how to get rich before God. Uh, kaya ko po base on the Bible. Okay? At maraming mayaman mapapahiya pag ako nagturo. Ah. Uh, marami. Uh, maraming mayaman mapapahiya. Kahit kasi gagamitin ko salita ni ni, ni, ni Paul laban sa kanila. Eh. Alright. So, ang sabi diyan uh, uh verse 1, I uh Uh, for this cause, I, Paul, the prisoner of Jesus Christ, for you Gentiles, kasi apostle siya to the Gentiles, if you have heard of what? Ano yung mga guguhitan niyo diyan? Dispensation of the grace of God. Yan ang panahon natin ngayon. We are in the dispensation of the grace of God. Kanya nga sa panahon natin ngayon, hindi na kinakailangan kang magpagal, hindi na kinakailangan pang magpinitensya ka para maligtas. Kasi ang kaligtasan ngayon is by grace through faith. Are you with me? Sapagkat we are in the dispensation. Ano yung dispensation? Paano i-dispense ng Panginoon in this regard yung kaligtasan? Sa Old Testament, paano sila binibigyan ng covering of their sin? Sundin mo yung batas. Are you with me? Yeah. So ngayon, sa dispensation of the grace of God, paano tayo maliligtas? Sabi ng Bible, because of the blood of Christ. Sa so, Old Testament, blood of animal. sa panahon ng dispensation of the grace of God, blood of Christ. Ang laking pagkakaiba noon. Are you with me? Kaya makita natin, mystery of uh, Christ. ano Dispensation of the grace of God, which is, sabi ni Apostle Paul, given me. So, makita natin na yung uh, uh, dispensation of the grace of God, kanino ibinigay? Eh, kay Apostle Paul. Alam niyo ito mahirap kasi. ano Dahil si Apostle Paul ang sumulat, tapos siya yung... Uh, a uh, revelator, ano po, eh, medyo yung sabihin mo na given me, eh, hindi lang self-serving, ano po, kasi uh, papatunayan mo. Kanya kung babalik tayo sa panahon na ito ay unang isinulat ni Apostle Paul, Nako, patay na naman tayo. Dami na pumasok sa utak ko. Ay, Marami siyang kaaway. Bakit? Kasi ako lang nakakaalam nito, given me. Are you with me? Naunawaan niyo mga kapatid? Ilagay niyo yung sarili niyo sa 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 sapatos ni Apostle Paul nung una niyang ini yung sulat. Is this is the dispensation of the grace of God which is given me sa akin ibinigkatiwala para kanino? to you word. Para kanino? Sa mga Gentiles. Verse 3. How that by revelation. Kanya nga makikita natin, it is the revelation of the mystery. Parehas revelation yan. Yung prophecy, revelation din yon. Kanya lang, revelation na may, may reference kasi merong may future event na hindi pa nangyayari, nakasulat na. Prophecy yon. Are you with me? Itong mystery pra revelation din. Kanya lang, walang nakasulat na pagbabatayan tayo kasi talagang umusbong na lang 'yon nung dumating na si Apostle Paul. O nawaan niyo mga kapatid. Yan ang pagkakaiba ng prophecy. Yung prophecy may reference, Old Testament scriptures for Israel. Pero yung mystery, wala talaga whatsoever. Lumabas lang ito kay Apostle Paul. Are you with me? All right. So ano sabi diyan? how that uh, by revelation o paki underline nyo ulit he made known unto me okay kanino ipinaunawa kanino ibinigay yung revelation again wa wag nyo personalin si apostle paul dahil talagang siya yung revelator eh. ano gagawin niya ano e eh, isinusulat niya e eh, sa kanya talaga ini-reveal eh. siya talaga yung revelator eh. no ano niyo mga kapatid Kaya sabi doon Uh, the revelation hath been made known unto me. Hindi kay Peter, hindi kanino man sa akin. Are you with me? Kanya kahit na yung mga nauna sa kanya, hindi alam yon. Are you with me? Yeah. All right. So, ano yung ni-reveal sa kanya? Ano yung ni-reveal sa kanya? The mystery. All right. Kanya Okay, ha? U ulitin natin. Pakita niyo yung ano, pakita niyo yung uh, last yung last slide yung last slide na ina na, uh, yung last slide, uh, yung ano, yung uh, revelation of God, okay? So, makikita natin na uh, itong gawin nyo na mental outline, the revelation of God is the complete scripture. Are you with me? Yung 66 books, ilan sa Old Testament? 39. Ilan sa New Testament? 27, okay? So, yun yung complete revelation of God. Kanya lang, yung revelation of God, may dalawang program o may dalawang bahagi. Prophetic program para kanino? Israel. Kasi dalawa lang naman yan. Israel at saka yung body of Christ, which is the church. Are you with me? So, prophetic program for Israel. Pag sinabing prophetic program, yan ay nakasulat. Lahat. Unreferenced yan, Old Testament scriptures. Kaya niya kung ka pipikturan ninyo o kukopyahin ninyo, yung prophetic program for Israel, nakasulat yan sa Old Testament books. 39 books. Are you with me? Kasi pra prophetic for Israel. Now, mystery program for the body of Christ, eh, nirebil lang yan through the Apostle Paul. So, kung nireveal lang yan through the Apostle Paul, sino lang ang pwede magturo niyan? Si Apostle Paul. Kanya, ano ang reference natin sa mystery program of the body of Christ? E eh, di yung Pauline Epistles. Okay? So, ilalagay niyo diyan. Ano yung Pauline Epistles? Magsisimula sa Book of Romans hanggang Book of Philemon. O, yan. So, uh, 13 of them. Ano po? Bakit? Kasi, Uh, hindi natin sinasama yung Book of Hebrews sapagkat uh, uh walang uh, uh direct reference na talagang makakapagpatunay ano po na si Apostle Paul ang sumulat ng Book of Hebrews. Bakit? Kasi he is the apostle to the Gentiles. Eh, Hebrews nga eh. Kanyang ang pangalan, Hebrews eh. Pag sinabing Hebrews, Diyos yun eh. Israel yun eh. Are you with me? Sumulat na siya ng 13 books for the Gentiles, for the body of Christ. Susulat pa siya ng uh, uh, buong uh, uh, aklat para sa mga Hudyo. Eh, di ba parang in-overlap niya yung ministry ni Peter? Bakit? Si Peter ang apostle to the Jews. Eh, kanya kung magpapalogic-logic ka, ha? mga pastor na mahilig sa logic-logic, eh, mas logical na tanggapin na ang sumulat pa ng Book of Hebrews, eh, si Peter. Bakit? Eh, kasi para sa Hudyo yun, eh. Are you with me? Eh, si Peter ang apostle to the Hebrews, eh. Are you with me? Oh, eh, huwag niyo pang hawakan yan ha? Kasi logic yun, eh. Ang logic, hindi magandang batayan sa Bible. Are you with me? Wala, mali. Okay? Ang dapat na pagbatayan, pag-aaral -pag ng Bible, Word of God. Alright? Ang basis, Holy Spirit. Bakit? Maraming mga tao logical, pero hindi spiritual. Are you with me? Alright. Huwag kayong makipag sa akin dyan. Mas marami akong alam na scripture, kahit kanino ka pa sa inyo. Alright. Alright. Ano sabi diyan? How that by revelation he made known unto me. Sabi ni Apostle Paul. Alin 'yon? The mystery, all right? That I wrote afore, pag sinabing afore before in few words. Bakit before in few words? Sapagkat so ang book of Ephesians is one of his Prison epistles. Pag sabing prison epistles, nakakulong na siya. Stationary na siya. Kanya noon, uh, uh, before, in few words, kasi, uh, uh, merong mga tinatawag na uh, missionary epistles when he was in the move. Ano po? Kanya talagang hindi siya makaupo para magsulat. In fact, uh, uh, uh few words lang talaga. Hindi niya na i-discuss in full details. Are you with me? Unlike today, kasi prison epistle na to. All right. Verse 4. Whereby, when you read, you may understand my knowledge. Again, sabi ni Apostle Paul, my knowledge. Kanya pagka niyo to, ano sabi ni Apostle Paul, mauunawaan ninyo ang alin? My knowledge yung aking kaalaman. Bakit? Eh sa kanya nga eh, in-reveal eh. Alam nga naman magpangalan siya na ibang tao eh sa kanya nga. Anong knowledge? My knowledge in what? In the mystery of Christ. Are you with me? Kanya exclusive for Paul yun. Wag nang, huwag nyo nang agawan si Apostle Paul dyan. Are you with me? So exclusive para sa kanya yan. My knowledge in the mystery of Christ which in what? Other ages was not made known unto the sons of men. Kanya ang makikita natin, merong before. Ito yung before. Sabi ng Bible, bago dumating si Apostle Paul, before the declaration of the Apostle Paul, sabi, ng, sabi niya, which in other ages, yung mga ibang panahon, Okay? Was not made known unto the sons of men. So, merong before. Na ito, hindi pa ito nalalaman kahit na noon pa. Are you with me? Pero sabi dito, as it is now. Kanya may before and now. Are you with me? So, ganun lang na naman kadali mag, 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 magbasa at magunawa ng salita ng Diyos. So, dati, bago siya bago niya sinabing uh, ito sa kanya, ibinigay ito sa kanya, eh may panahon na nung hindi pa siya dumarating, hindi ito nalalaman ng sino man. Are you with me? Aliwanag eh. May question ba doon? Okay, wala. Sinasabi niya, as it is now revealed. Okay? Ngayon, nahayag na. Bakit? Nandiyan na siya, sinusulat niya na nga eh. Itinuturo niya na nga eh. Ano sabi diyan? Unto his apostles and uh, prophets by the Spirit. Makita niyo mga kapatid. Revealed unto his holy apostles and prophets by the Spirit. Kung kanina sinabi ko na ang book of Ephesians is a prison epistle. Look at me for a while. Ibig sabihin, ito yung mga huling aklat na sinulat ni Apostle Paul before he was martyred. Are you with me? Ibig sabihin nito na ituro niya na to sa lahat. Are you with me? Na ituro niya na rin to kahit do sa mga apostles na nauna sa kanya. Sino mga apostles na nauna sa kanya? Eh di yung labing dalawa. Are you with me? Kasi dapat din malaman ng mga labing dalawang apostles kung ano ito. Kasi kung ito ay mystery, na walang nakakaalam bago siya dumating, aba, e eh kung hindi niya ituturo doon sa mga nauna sa kanya, malalaman ni Peter. Hindi nila malalaman. Naunawaan niyo mga kapatid. So, ano ang inference natin? Pag sinabing inference, hindi clear sa Bible, sapagkat hindi letra po letra na sinabi, pero, uh, uh, by deductive reasoning, okay, hindi logic yan. talaga nag-iisip tayo. Ano? Inference ang tawag dyan eh talagang ini-reveal niya, itinuro niya. Are you with me? Sa mga nauna sa kanya. Kasi kung hindi, paano malalaman ng lahat? Naunawaan niyo mga kapatid? Are you with me? Nagkakaintindihan tayo. All right. So ano sabi diyan? That the Gentiles should be what? Fellow heirs and of the same body And partakers of his promise in Christ by the gospel. Ano yung mystery na ni reveal kay Apostle Paul that the Gentiles? Sino yung Gentiles? Tayo, okay? Sa so, pagkat ang mga Israelita, Hujo, alright? So that the Gentiles should be what? Fellow heirs. Bilugan nyo yung salitang fellow heirs and of the same body. All right, same body, and what? Partakers of His promise. promise. All right, in whom? Christ. In Christ by the gospel. Kanya yung by the gospel jan is the gospel of Christ. Ano yung gospel of Christ? His death, His burial, and His resurrection. Alam nyo, excited ako kasi sa mga napakinggan natin in the past, even in this church, ano po, ang napakinggan natin is about the death of Christ, about His resurrection. Have you wondered not much about His burial? Hindi nyo napansin? Bibihira tayo nakakapakinig about the burial of Christ. Ano significance ng three days and three nights niya in the heart of the earth? Nako, ambangan niya yun. Ang gandang pag-aralan niyan. Okay? Yung burial of Christ. Bakit? Kasi without His burial, hindi kumpleto ang gospel. Kasi ang gospel is death, burial, and Resurrection. Pero ang madalas nating napapakinggan, death and burial lang eh, no? Walang burial eh, no? Dito, napapag-aralan natin, yung, uh, paano natin nabilang, yung three days and three nights. Pero yung kahalagahan talaga ng his burial, ay maa-appreciate niya mga kapatid. Napakaganda. Alright? So, tandaan niyan, ipanalangin niyo yung inyong pastor. Ano po? now, Uh, ano yung i-reveal na mystery o ni-reveal na mystery ni Apostle Paul? That the Gentiles should be what? Fellow heirs and of the same body and partakers of His promise in Christ by the Gospel. O balik tayo doon sa unang napag-aralan natin. Sa Ephesians uh, uh, chapter 2. Ephesians uh, chapter 2. Uh, ano sabi ng uh, uh, Bible? Sa Ephesians chapter 2, look at uh, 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 verse uh, 11. Wherefore, remember that you being in time past, ano dyan, nung hindi pa kayo naliligtas, Gentiles in the flesh, who are called uncircumcision uh, uh, by that which is called the circumcision in the flesh made by hands. Ano sabi doon? That at that time you were without Christ being aliens from the commonwealth of Israel strangers from the covenant of promise having no hope and what without Christ in the world look at verse 15 but now noon yon pero ngayon in Christ you were sometimes where far off and are made nigh by the blood of Christ. Iyon yung sinasabi rito ni Apostle Paul uh, uh, sa chapter 3. Nasabi niyan, uh, na, ano sabi doon sa chapter 3, look at uh, uh, verse 6, that the Gentiles should be what? Fellow heirs. Dati kaaway eh. Sa Old Testament, para maligtas ang Gentiles, kinakailangan pasakop sila sa Israel. Bakit? Kasi by virtue of the covenant made by God to Abraham or with Abraham, eh ang Israel ay magiging blessing to many nations. Para maging blessing to many nations ang Israel, kinakailangan yung mga gentle nation pasakop sa kanila. Naunawaan niyo mga kapatid? So, ngayon, dati ang dati ganoon, pero ngayon hindi na eh. Kanya yung mystery hindi maunawaan bakit ngayon yung Gentiles kaaway nila pero ngayon fellow heirs na. Naunawaan no, no, niyo mga kapatid? Fellow heirs at ang mahalaga dito and of the same body. Ano kaya yung body na tinutukoy dyan ni Apostle Paul? Ano yon? The body of Christ. Kanya, yung body of Christ is the result of the mystery of Christ. Hidden hidden. Sabi na Bible, hindi alam ng mga Old Testament saints. At ano sabi diyan? And partakers of His promise in Christ by the gospel. Look at verse 7. Whereof I was, sabi ni Apostle Paul, I was, personal na naman niya. Ano sabi diyan? Made a minister. Ginawa siyang Minister, revelator, tagapahayag, tagapagturo. Are you with me? Nino. Made a minister. Nino. According to the, bilugan nyo salita, gift of the grace, bilugan nyo yung salita, grace of God. So, bakit siya naging minister? Sino ang gumawa sa kanya? Made a minister by God. According to gift, gifting, and the grace of God. Ano sabi niya dyan? Given unto? Kanya talaga, talagang magagalit ang marami talaga kay Apostle Paul mga panahon na yun. Kasi puro me, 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 myself, and uh, uh, she, uh, siya. Ano? Siya, siya, siya. Eh talaga siya naman talaga eh. Ano? Mabuti nga, hindi sa panahon natin ngayon to dumating eh. Kasi kung uh, imaginein mo, pagka sinabi ni Pastor Joey na, ako, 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 ay uh, eh, mabihira, Lalo na siguro dumami na galit sa akin. Nanay Nery, O, oh, di ba? Eh, lalo na kay Apostle Paul. Sino ang una magagalit sa kanya? Eh, di yung mga senior niya, sino yung mga senior niya? Yun na unang labindalawang Apostol. Abay, pambira, kararating lang nito. Hindi ka nga namin nakasama nung kami ay kasakasama ng Panginoong Sugristo. Eh. Pagkatapos ngayon, kung makapagsalita ka, puro ikaw, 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 lahat kami mag-aano sa iyo, matututo sa iyo. Eh, kasi ang alam nila, prophetic lang. Are you with me? Pero ang alam ni Apostle Paul, Mystery wala talaga nakakaalam. Siya lang talaga eh. O ano magagawa natin? Nakko. Kanya, sabi ni Apostle Paul, Am I become your enemy because I tell you the truth? Uh -huh. Minsan gagamitin ng mga preachers yan. Uh, ano? Uh, uh, Self-serving. Kung yung konteksto na yon ay talagang sa konteksto ni Apostle Paul. Dahil, hindi maniwala sa kanya yung mga tinuturuan niya, pati mga, mga dating apostol. Are you with me? Ay, papaliwanag ko pa rin yung konteksto niya. Unti-unti lang natin. Ano? So, pagkat yung dami kong binasa, hindi ko kayang ilahad na sa sa'yo. Magbasa kayo ng Bible para mabilis ang pag-aaral natin. Are you with me? All right. O, tuloy na natin. Diyan tayo natapos nung ano, uh, uh, nakaraang linggo according to the gift of the grace of God given unto me by what? By the effectual working of O, oh, kita niyo na, hindi kay Apostle po hindi, hindi galing niya, kundi yung kapangyarihan ng Panginoon. By the effectual, yung talagang makapangyarihan, effectual working of the power of God. Alright, o oh, ngayon, tuloy natin, verse 8. Sabi niya, ano na naman? <laughs> alam talaga, ma-open ma, ma, kayo kay Apostle Paul kung talagang hindi niyo alam ang, ano, eh, ang, uh, ang mystery. O siya na naman, unto me. O, ano sabi niya? Who am less than the least of all saints. Tinuturing naman ni Apostle Paul na siya yung pinakaliste. Eh. Kumbaga sa mga apostles of Christ, eh, siya yung pinakahuli. Are you with me? Yeah. List, Okay? Hindi niya sinasabing siya ang pinakamagaling. Ang tinuturing niya ang kanya sarili as the least of all uh, saints. Kanya lang, ano sabi niya? Is this grace given? Kanya nga mga kapatid, ang application po nito, eh wag mong uh, uh, mamaliitin ang sarili mo. Bakit? Lahat ng mananampalataya kung ikaw ay ligtas, eh lahat tayo, at least merong isang gift galing sa Panginoon. Are you with me? Kanya alamin natin yon Dito sa church natin, alam natin yan. So pagkat uh, uh, I presume that every one of us have already uh, undertaken yung spiritual gift test natin. Ano pa? So... Uh, na discover mo na kapag na nakapag na underwent ka ng ano na spiritual gift test. So ano yung second step? Uh, deploy. So pag na discover mo, i-deploy kagaya si ano, si ah uh, uh, pangalan nito, si Roderick. Roderick no? Yes. Oh tama. Na tumugtog no nakaraang uh, linggo. So sabi ko develop. Okay? Discover, develop. Okay? Bakit, bakit violin? Ba't hindi gitara? Ba't hindi piano? Bakit violin? Kasi mas madaling bitbitin kaysa sa pabitbit ko sa iyo yung piano. Alright? Hindi, kasi for it is God that worketh in us both to what? To will and to do of His good pleasure. Kanya dapat, uh, pagka merong ibinibigay ang Panginoon na desire, huwag mo sabihin na, naku, mahirap yan eh. Kasi kahit na mahirap, dahil Diyos ang nagbigay, kaya kanya bigyan ng kakayanan. Are you with me? Kanya hindi dapat maging, ay, mahirap yan, hindi ko kaya yan. Pagka Diyos na ang nagbulong. Are you with me? For it is God that worketh in us both to will and to do of His good pleasure. Reference nun ay uh, Philippians chapter 2 uh, and verse 13. Tingnan nyo nga kung yun nga. Philippians 2:13 Tama ba? For it is God that worketh in you both to will, to will is to desire. Okay? And to do. Okay? Of his good pleasure. Hindi yung gusto mo kundi yung gusto ng Diyos. Are you me? Yes. O, di ba? Liwaliwanag sa salita ng Diyos. Siya ang magbibigay. Siya yung gumagawa through the Holy Spirit. Okay, balik tayo sa Ephesians chapter 3. Uh, ano po? asabi sabi Unto me, who am less than the least of all the saints, is this grace given. So, binigyan siya ng kakayanan, uh, ng gift, hindi lamang to uh, to preach. Kung hindi, uh, uh, ano sabi diyan? That I should preach among the Gentiles what? O, pakiguhitan nyo. Unsearchable riches of Christ. Bilugan nyo yung salitang unsearchable. Pag sinabing unsearchable, kayang makita? Kayang makita? Hindi. Ha? Unsearchable. Okay? pagka nagse-search ka sa Google at pagkatapos hindi na ni alam ni Google uh, zero search found na ganon ba no? sabi yan unsearchable riches of Christ bakit unsearchable a mystery of Christ nga ito part of the mystery yung riches na nakatago kay Kristo Marami na kayamanan sa kamatayan ni Kristo sa krus ng Kalbaryo, mga kapatid. Are you with me? Kaya nga sabi niya, death, burial, and resurrection. Kaya nga pag in natin yan, death, burial, and resurrection, that completes the gospel. Rich. Alright? Sabi diyan, riches of Christ. Unsearchable. Hindi nila alam yan sa Old Testament. Unsearchable. Pero ngayon, ni-reveal ni Apostle Paul. Are you with me? Yes. Alright? Unsearchable noon before the revelation of Paul. Ano sabi dyan? Verse 9. And to make all men see. Dahil ni-reveal niya, sabi dyan, to make all men see. Para makita, Nino, ng lahat ng tao, sa palagay ninyo, Kita na yan ang lahat ng tao. Sa panahon natin ngayon, dapat alam na nga eh. Pero alam niyo mga kapatid, ang nakalulungkot, hindi nga alam eh. At least sa Metro Laguna Baptist Church, kahit paano, napapag-aralan natin. Appreciate nyo, hindi lahat ng church nagtuturo ng ganito eh. Hindi nga nila alam eh. Are you with me? Palad natin, no? Ang palad natin, to make all men see. What? Makita ng lahat ng tao ang alin. What is the fellowship of what? The mystery. The mystery. Fellowship of the mystery. Ano sabi dyan? Which from the beginning of the world had been what? Hid where? In God. Kanya nga makita niya mga kapatid na Nung hindi pa dumarating si Apostle Paul, ito dapat ang katatayuan eh. Na talagang it was a mystery na from the beginning of the world was hid in God. Pero nung dumating si Apostle Paul, ni-reveal niya na yun eh. Are you with me? Eh bakit hindi pa alam ng lahat? Di ba ang ka? Kasi may kaaway May kaaway. Kung makikita ko. At oh, tingnan ninyo mga kapatid. Uh, tingnan ko muna ha. Kung makikita ko. Second Corinthians chapter four. Yes. 2 Corinthians chapter 4. Look at verse 1. 2 Corinthians chapter 4 and verse 1. Therefore, seeing we have this ministry, as we have received mercy, we faint not. Kaya makita natin, na maging si Apostle Paul, sinasabi niya na Diyos ang nagbigay sa kanya ng kakayanan, the uh, effectual power of God. Ano pa? Sabi diyan, uh, but have renounced the hidden things of dishonesty, not walking in craftiness, nor handling the word of God deceitfully. Kasi yan ang problema eh. May mga preachers na ginamit ang salita ng Diyos para sila makinabang. Are you with me? Hindi lahat ng pastor o preacher ang layunin, alamin ng salita ng Diyos at ituro sa iyo. Hindi lahat. Sad to say. Alright? Sapagat nasa Bible na yan. Ano po? Sabi ng Bible, nor handling the word of God deceitfully, but by the manifestation of the truth, commending ourselves to every man's conscience in the sight of God. O, tingnan niyo mga kapatid. Look at verse 3. But if our gospel be hid. Pag si Apostle Paul ang nagsabi ng gospel, anong gospel yan? That is part of the mystery of Christ. Ano yon? Christ's death, burial, and resurrection. Ang dami niyan, unsearchable riches of Christ in God. Are you with me? Alright? So, inaano ko sa inyo kanina, bakit hanggang ngayon, revealed na eh parang hindi hindi nga parang talagang hindi alam All right nang marami ano sabi diyan but if our gospel be hid it is hid to them that are yung gospel ano Pagka hindi alam eh, itinago kanino to them that are lost perishing hindi ligtas pupunta sa impyerno. sa paanong paraan kanya nga, alam niya mga kapatid, kahit na magalit sila, ituturo ko talaga eh. Kasi baka may pastor na hindi ligtas eh. Oo, oo. alam niyo ba na may nakipag sa akin nung papaalis tayo, na talaga ang tingin ko sa kanya, pastor siya eh. Kasi ang daming alam eh. Pero alam niyo mga kapatid, maaawa ka. Tama yung mga kinokote na verse, pero pag ipinaliwanag niya, mali eh. Oh, pag hindi, E di bulag. O, tingnan yung sabi ng Bible. Verse 4. In whom? Who? The God of this world. Hath what? Blindness the minds of them which... Eh mga kapatid, pag yung turo natin hindi pinaniwalaan at ang tingin sa atin, mga heretiko. Aba, mga kapatid, ano masasabi mo patungkol sa kanila? Eh, alam natin na tama yung tinuturo natin. Palagay mo. Palagay mo. nag ka ba? Palagay mo. The God of this world. Sino yan? Si Satanas yan eh. God of this world. Hath blinded what? The minds of them which believe not. Believe not what? Our gospel. Sabi ni Apostle Paul, lest the light of the glorious gospel of Christ, the mystery of Christ, yeah. who is the image of God, should shine into unto them. For we preach not ourselves, but Christ Jesus our Lord, and our selves your servants for Jesus Christ, for God who commanded the light to shine out of darkness had shined where? In our hearts to give the light of the knowledge of the glory of God in the face of whom? Kanya nga yung mystery, dapat maunawaan mo para yung liwanag maiproject natin eh. Are you with me? Kasi kung hindi mo taglay yung mystery, yung knowledge of the mystery of Christ, you are in darkness. Kaya ano sabi diyan? But we have this treasure. Ano yung treasure na yan? In earthen vessel, that the excellency of the power may be of God and not ourselves. Alam niyo ba mga kapatid, darating sa pag-aaral natin, na part of the mystery of Christ is that He resides in us. The Holy Spirit. In the person of the Holy Spirit. Are you with me? Kasi kung hindi siya namatay, hindi niya umakyat at hindi niya ipinangako na ipapadala niya, hindi mangyayari itong verse 7 eh. Nasabi nun, na, for we have in, in uh, uh, this treasure. Ano yung treasure doon? Tumutukoy sa Holy Spirit. Where? In earthen vessel. Earthen vessel, yung, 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 body natin, mortal body natin, that the excellency of the power may be of God and not of us. Kanya nga makita nyo, mga kapatid, lahat nagagawa natin through the power of the Holy Spirit. Hindi sa galing natin. Kasi kung galing natin, tayo ang kita mo na, galing ko. Hindi. Kanya sabi ni Apostle Paul, who I am the least among the saints. Kanya lang, nire-recognize siya ng alin, the gift of God. Are you with me? Amen. Oh, so, yan ang mga pinag-aaralan natin. Ano po? So, uh, uh, tuloy lang natin. Balik tayo sa Ephesians uh, uh, chapter 3. Ano po? Sa Ephesians chapter 3. Unsearchable riches of Christ, And to make all men see what is the fellowship of the mystery, the mystery of Christ. Ano sabi doon? Which from the beginning of the world, sabi ng Bible, hath been hid in God, who created all things by Jesus Christ. Alright? So makita natin, mystery of Christ. Nakatago yan sa Diyos. Look at verse 10. To the intent. Meron talagang purpose, bakit itinago. Alright? Meron talagang purpose ang Panginoon. To the intent. May purpose ang Panginoon, bakit tinago. Pero, sabi ni Apostle Paul, that now. Tinago dati, pero, ngayon. That now. Ano sabi diyan? Unto the principalities, and powers in heavenly places, ano sabi dyan? Pakikuhita niyo sa inyong Bible, mga kapatid. Might be known by whom? Church. The church. Sa Old Testament, meron ba silang alam sa church? Meron ba? Ang church na tinutukoy ni Apostle Paul, yung one body. Are you with me? One body, union of both the Jews and the Gentiles into one bade alam ba nila yan sa uh, sa sa kanilang uh, hagihap alam ba nila yan na sila ay magiging on the same footing with the gentiles Naku po hindi hindi nila maaalam yan ano sabi ng bible sabi diyan uh, unto the principalities and powers in heavenly places might be known by the church ano yung church the body of Christ the union of both Jews and Gentiles pastor bakit may Jews sa old testament prior to the death of Christ and salvation for Israel ay what national hanggang ngayon naman ang panawagan ng Panginoon sa kanila ay national repentance hindi yan mangyayari during this period of dispensation of the grace of God. Bakit? Kasi ngayon, individual ang kaligtasan eh. For the Jews and for the Gentiles. Individual. Ano po? Pero yung revival, yung salvation of Israel as a nation, kailan mangyayari yon sa tribulation? Para sila pumasok sa millennial kingdom. Are you with me? Kanya ngayon, ibang dispensation talaga itong pinag-uusapan natin na mystery of Christ na nagbunga ng birth of the body of Christ. Ano yung body of Christ? The union of both the Jews and the Gentiles into one body. First, uh, sa Ephesians chapter 2, yung pinag-aralan natin. Ano nga yung mga kapatid? broken down the middle partition between the Jews and the Gentiles. O tingnan natin ulit, baka nakalimutan ninyo, Ephesians chapter 2 and verse uh uh, uh 11. Ano sabi diyan? Uh Luke at uh, verse uh, 14. Ano sabi diyan? For he is our peace who hath made both pag sinabing both Jews and Gentiles, both one and had broken down the middle wall of partition between us, si Paul ang nagsasalita, Hudyo, us, and Gentiles. Ano sabi diyan? Having abolished in his flesh, what? The enmity, even the law of commandments, contained in ordinances for to make where? In himself. Sabi diyan, of twain, dalawa, one new man, so making peace. Look at verse 16. And that he might reconcile both Jews and Gentiles unto God, where? In one body. Ano yon? The church, sabi ng Bible, by the cross. Kanya, saan nagsimula yung body of Christ? Sa cross, nung siya ay kumatay. Having slain the enmity thereby, yung pag-aaway ng dalawa. And came and preached, preached to you, which were afar off, sino yan? Gentiles. To them that were nigh, sino yan? Jews. For through him, we both, Jews and Gentiles, have access to, By what? One spirit, spirit unto? Mm. With... Kamakita mga kapatid, hindi pwedeng maglahok-lahok uh, kasalita ng Diyos pag tayo nag-aaral, right dividing, comparing scriptures with scriptures. Dapat ma-appreciate niyan mga kapatid. Are you with me? So, ano sabi diyan? Anong uh, verse tayo? Uh, look at... Uh, ab uh, verse 10 to the intent that now unto the principalities and powers in heavenly places might be known by the church ano yung dapat na malaman ng church the manifold manyfolds manifold folds, marami wisdom of god mga nakatupi na inunfold the manifold uh, wisdom of god ang dami nating dapat na pag-aralan sa salita ng Diyos. Bakit puro pagka nag-preach, puro giving, giving. Soul winning, soul winning. Hello, mga kapatid, dalawang branch lang naman yan eh. Nakapag pinagsama mo, ang nasa isip nila, uh, great church na sila. Ano yung pinagsama? Soul winning at saka uh, giving. Hello? Hindi naman lang yan, manifold wisdom of God. Ang dami. Bakit magpo-focus mo sa dalawa? Naunawaan mo? Bakit mag-focus ka sa dalawa? Napakarami! O oh, ikaw ang soul winner, ikaw ang pinakamayaman, immoral ka naman. Di pati ako dinamay mo. Bakit ako nagpapakasikap na ayusin ang buhay ko? Kasi mayroong mga tao na nagsusumikap, nag-aayos, na kapag ka nagwala ako, madadamay sila eh. Naunawaan niyo mga kapatid? Kanya nga sin is a betrayal of God, of loved ones, friends, and others. Ikaw ang nagpasarap sa kasalanan mo nung, nung mahuli ka, pati ako nadamay eh. Tama ba? Oh. Eh, ba't hindi yun ang pag-aralan natin? Soul winning at saka pera pinag-aaralan natin. Kanya, ano, hindi na mahalaga moralidad. Ha? Pagkasikat na, pwede na? Ba, hindi naman po pwede yan, mga kapatid. Might be known by the church, the body of Christ, the manifold wisdom of God. Ang dami natin pwedeng pag-aralan sa litana Hindi lang sa pera yan. Hindi lang sa pagandahan ng building yan. Hindi lang sa paramihan yan. Kahit na nasa iyo na lahat yan, kung hindi mo maunawaan ang napakaraming karunungan na nakay Kristo, eh ano yan? Ha? Ano yan? Ano sabi dyan sa verse 11, mga kapatid? According to the? Ano sabi dyan? Eternal purpose. Eh, ang purpose mo hanggang dito lang eh. Pero ang sabi ng Bible, ang purpose niya, eternally. Eh according to the eternal purpose of God, which He purpose. Kanya hindi pwedeng mahiwalay yung plano ng Panginoon para sa church, sa body of Christ. Sabi ng Bible, eternal purpose, which He purpose in Christ Jesus our Lord. Kanya lang naman tayo mayroong pag-uusap ng ganito sapagkat we have been Part of the one's mystery in Christ, are you with me? Kaya na appreciate natin. Kanya nga uh, uh, I ay ay stand corrected, ano? Nasabi ko kung nakasunod ang uh, Israel walang church, pero maling statement yun eh. Bakit? Kasi kasama sa plano ng Panginoon yung dispensation of the grace of God, the body of Christ, kasama yun eh. Hindi aksidente. Are you with me? Yeah. Hindi tayo aksidente. Lahat yan nakaplano. Are you with me? Yeah. Maling sabihin niyon. So, sabi dyan, according to the eternal purpose which He purposed in Christ Jesus our Lord. Ano sabi dyan? In whom we have boldness and access with confidence by the face of... Him by the face of Christ. Nakuku, i-break natin yan. Kailangan natin na mahabang panahon. Ang sabi dyan, in whom we have boldness. Meron tayong tapang. Okay? And access with confidence na tayo ay meron tapang at saka talagang uh, uh, katatagan ng uh, kumpiyansa sa pamagitan ng ano? By the faith of Christ. Yung faith of Christ, mga kapatid, dahil sa ginawa ni Kristo para sa atin. That's the faith of Christ. Yung faith of Christ, doon lang tayo sumasampalataya. Sa Pero sabi na Bible, yung nagbigay sa atin ng access to God is the faith of Christ. Sinatisfy niya. Ang demands ng Diyos faith of Christ. Kanya meron tayong faith in Christ. Are you with me? Pero, what gave us the boldness and the confidence is the faith of Christ. kaya papasok yan sa mystery of Christ. What is that faith of Christ? So, pag-aaralan natin yan. Konti-konti lang. Okay? Look at verse 12. Wherefore, I desire that you faint not at my tribulations for you, which is your glory. Okay, so hinto muna tayo dito. Uh, break kayo. Ano? Break tayo. Para uh, kung gusto nyo pumunta sa restroom, punta kayo sa drinking fountain, coffee, coffee, ano? pwede, ano po. O, sige, tayo muna tayo. Pasalamat tayo sa Panginoon. Ama Banal, maraming maraming salamat po sa... Uh, salita mo na aming napag-aralan. Lord, uh, we will take a short break for us to continue on reading and studying and expounding uh, Ephesians chapter 3, rightly dividing the scripture and uh, comparing scripture with scriptures. Lord, tulungan niyo po kami. Tulungan niyo po kami. We want uh, your word to be clear before us by the help of the Holy Spirit. At dalangin ko po na wag lang manatili sa amin kundi mula sa amin maituro namin sa mga taong pinakamalapit sa amin at pinakamahalaga sa amin ang aming pamilya, ang aming mga kamag-anak, ang aming mga kaibigan and uh, uh, to the rest of the world. Maraming maraming salamat po. Ito po ang hilingin dalangin sa pangalan ni Kristo Jesus. Amen. Take a short